So, ayan mga kainday, maglalaro kami ngayon ng charade. Kasama ko yung mga kaibigan ko. Ayan sila. So, ayan. Ayan. So, ayan, magsisimula na kami mga kainday. So, ako ang mauna magpahula sa kanila. Magbunot ako dito sa, anong tawag dito? Virgin coconut oil. Hindi po tayo sponsor mga kainday, ha? Ayan. Sige. Ikaw? Puso ko. Isa ang pag-ibig. Ilo. Mundo. Ikaw ang mundo. Isang mundo. Isang langit. Piso. Maliit. Maliit ako. Lima. Kaliit. Lima maliit. Kamay. Kumo. Isa. Ay, kabuli nun. Maliit. Maliit, lima. Maliit lamang ako. Sa'yo pa rin ang mundo ko. Maliit lang ang pagtingin. Maliit aking kamay. Maliit na pagtingin. Kumutin. Dapat natin timer. Ako naman, tibok free. Hatong ko na punta magkanan. Ayaw naman. Ano naman tibok? Ano naman ang word lang daw, tibok phrase yung gigwan. Tibok. Ayaw, tibok. Mandi ay. Abi na kong word. Ay, tibok na lang. Para ilalapin. Challenge. Word lang yun. Sige, ito. Sa liit ng kamay ko. Hawak mo ang mundo mo. Ano, Usman? Paano to mahahawak? Sa liit ng mundo ko. Sa liit ng kamay ko. Paano mo mahahawakan ang mundo ko? Ano ba? Diwata ka na premyo. na, uy! Saan mo dyan ang kuan, ma'am? Di ba, ito naka-word at Oh, word lang. Isa lang. Kasabunok ka. Word lang, day. Word lang ang tatandaan. Ibutan ako sa kuwan. May word lang patandaan. Ayun na lang. Phrase. lang ang word nila. Balik. Word. Ako, miso, kape may ano-ano pa. Wala ka lang na. Uy, nakikapin mo rin ano-ano po. Hoy. Sige, balik. Pinansa ko na. Wala to pa. Napo na lang ni. Siyam na lang ni. Oy, di na po naman na. Wala mo lahi na po. Isa lang Nagilansa lang tayo. Nagilansa na ka ba? Ikaw gituyo. Doon mo baginan. Ganina palang sabot word, ha? Light, camera, action. Palalira. Hinga. Tumakbo. Lahi ko na lang. Nahilo. So, ang makataglaan ni sa iyahan. Okay lang kung mahilo ako kung siguradong sa'yo lang ikikot ang mundo ko. Ang sa kuno, ako Atsin! Ay, koje. Nag-play ka? Nag-play na? Kainit pa ako. Ayaw na kayo video. Palalira. Pamukha lang yun. So, sa nakaisip ko Wala lagi. Nalamig. Hindi ginaw. tumatakbo. Natatakot. Takot. Masaje. Ay, pero okay na doon tayo. Kailangan ang iyong root word. Takot? Sige. Pakihira ko, ballpen dito kayo sa Sibat sa balay. Wish. Wait! Just click. Just kidding! Masaje. Takot ako sa multo, pero mas takot ako na mawala ako sa buhay ko. Yay! Wala ka Diday. Premium ni Diday.
So, ayan. The next is si Diday. Iwan ko yung pagkuhan. Lida, para na lida. Sige. Sigaw! Bulong. Sigaw, singit! Galit. Sigaw. Amang. Baliw! Mongoloy. Sigaw! Tulong! Bulong, may tuloy. Nag-ihagten. 9, 8, Bulong! 7, 6, 5, 4, Hingi ng tulong! 3, 2, Takot! Isigaw! 1. Maingay. Sige, basahan ko an. Basahan na. Sorry. Kung maingay ha. Kahapon ka pa kasi sinisigaw ng puso ko eh. See the birthday girls, Renalyn Kahitas. Ano ko na kahitas? Tutor Kahigas. So, ayan. Uy, si Tutor Kahigas? Kahigas Tutor? Ay, Kahigas Tutor. So, ay, magpili na siya. Parihara daw. Dahil ako dalaon. Manghipa na! Sige. Question mark? Sino? Ano? Bakit? Tanong ko sa iyo. Paano? Ewan. Paano? Answer kay si Madam Queen. Ay, wala na ka naman sa'yo. Say, basahan sa ang kuan, ang quote. Sa liit ng kamay mo, paano mo mahawakan ang mundo ko? Ay, asa to? Sige, ayan. Timer tayo na. Mundo. Mundo! Sige, basahan. Okay lang kung mahilo ako, kung siguradong sa'yo lang iikot ang mundo ko. Balik-balik na, no? So, ayan mga kainit, tapos na po kami sa aming laro na charade. So, ayan mga kainit, charade. Kaoban ni Chares. So, ayan mga kainit, bye-bye. Sige.